Magandang araw po sa inyo. Ako po si Dr. Jesse Santiano. Ang video po na to ay tungkol sa paano nyo or natin mapapababa ang ating blood sugar pagkakain sa paggamit nitong vegetable, meat, at carbohydrate sequence. Ibig sabihin, kakain muna ng gulay, pagkatapos kakainin yung karne o yung isda o yung tofu, at sa panghuli ay yung carbohydrates, which is yung kanin, pansit, or noodles o tinapay para ho bumaba ang ating blood sugar. Kaya ho mahalaga na ibaba ang ating blood sugar pagkakain. No? Dahil po sa ang mataas sa blood sugar pagkakain, pwede ho maging napakita sa mga pag-aaral na ito'y nauuwi sa mga cardiovascular diseases tulad ng atake sa puso. No? At meron pa yan mga aortic dissection, atrial fibrillation, kasama po yan, yung mga yan. Isa pa ho dyan ay yung mataas sa blood sugar pagkakain na nauuwi sa type 2 diabetes or isa pa ay pre-diabetes. Halos pareho lang po yun. Yung susunod ay yung mga strokes na kung napaparelisa yung katawan. At ang huli, yung kidney failure. Actually, hindi huli kasi marami pa po yan. Marami pong sakit na makukuha. Yung iba yung mga erectile dysfunction, yung mga nakakalbo, no? Yung mga cholecystitis, mga sakit sa balat, yung mga skin tags. Lahat po yan ay dahil sa mataas sa blood sugar. Ang isang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng maraming sakit kung mataas po yung blood sugar natin pagkakain ay dahil sa ang mataas na blood sugar sa katawan ay nakakasira ho ng mga arteries. Yung mga artery, yung po yung nagsusupply ng dugo sa lahat ng organs natin. Kaya kung masira yung artery sa puso, magkaka-heart attack. Yung papunta sa utak, magkakaroon ng stroke. Ang masama po niyan yung hindi ho yan concentrated sa isang lugar lang. Ibig sabihin, kung kayo po ay merong coronary artery disease o meron po kayong na-diagnose kayo na merong plaque o atherosclerosis dito sa leeg nyo, ibig sabihin po niyan, buong katawan ho ninyo meron po kayong atherosclerosis. Kaya ang sanhi po niyan ay yung mataas na blood sugar. Meron po akong video dyan para pinapakita po yung katunayan. Ang isa pang ginagawa ho ng mataas na blood sugar sa katawan natin binabago ho niyan yung ating immune system. Yung immune system na ginagawa nating panlaban sa mga infection, ito po ay nababago kung tayo ho ay mataas ang blood sugar. At ang nangyayari, meron doon po sa ating DNA, sa ating genes, meron po doon mga parang light switches, no? At nangyayari ho yan nababago ho yan na on and off. At pag na-on, yung mga pro-inflammatory cytokines, yung katawan natin mabilis mamaga, no? Yun sa Tagalog, maga. Pero sa English ho dyan inflammation. Ano po yung ang katawan ho natin ay naging pro-inflammatory. No? Ang nakikita po yan sa mga tao may diabetes at sakit sa puso. Ang katumbas po niyan para ho bang yung meron po kayong mga kahoy at nilagyan nyo ng kerosene tapos sinindihan, madali hong magliyab. Ganoon po yung mga katawan ng mga taong may ganyan sakit. Kaya kung maalala nyo nung COVID-19, sila po yung mga taong high risk, no? Yung may diabetes, kung meron kayong extra weight, no? Obese, sakit sa puso, yun po yung inflamed po yung katawan. Hindi lang ho halata, hindi lang masyadong nalalaman ng mga tao, pero inflamed po yan. So siguro sa panahon na ito, by this time, siguro po yung mga taong may diabetes, may sakit sa puso, tagtatanong Dok, kung may sakit na ako, may pag-asa pa ba ako? Kailangan ko pa rin bang monitor yung blood sugar ko? Eto, nadali na ako ng sakit. Pwede pa po. No? Alam mo ho ninyo kung bakit. Dahil po kung kahit na may sakit na kayo, kung magpapatuloy ho na mataas ang blood sugar nyo, ang mangyari lalala pa lalo. No? Samantala, kung
Ang isa video rin na ginawa ko, no, na dito po sa high blood sugar damages the arteries and changes the immune system. Anong nangyayari po yan kung nakokontrol po ninyo yung inyong blood sugar at nag-uumpisa po kayo mag-exercise, makikita nyo no yung anti-inflammatory cytokines ay mapoproduce din. So itong anti, lalabanan yung pro-inflammatory. So anong nangyayari ho, nagkakaroon po ng nababalansyado yung ating immune system. At ganun po ay nakakaiwas sa sakit. At yung nakakatipid din kayo sa hospitalisasyon at pwedeng sa gamot. So, hindi ho ninyo na itatanong. Ako po ay merong website, drjessesantiano.com. Yung Jesse ho, walang I. Sunod-sunod lang po yung word na yun. Pero ito pong subject na to, na paano maipapababa ang blood sugar nyo sa pamamagitan ng pagkain ng gulay at karne at carbohydrate sa huli, sinulat ko po ito at mababasa po ninyo doon sa ating website. So ang basehan po nitong aking video ngayon ay ito pong study na publish ko sa Clinical Nutrition noong 2020. Ito po ay ginawa sa Clinical Nutrition Research Center sa Singapore. Ang title po nito ay yung PACE na natin, Pattern Study o yung Postprandial Glucose, Insulin, and Incretin Responses differ by test meal macronutrient ingestion sequence. Yung mga authors po ng study na to ay alam nila na kung ang blood sugar nyo ay mataas after kumain, delikado. Kaya ang tanong nila, kung babago-baguhin ba natin, ano ba yung the best na kombinasyon ng pagkain para bumaba ang ating after meal blood sugar? Ang totoo po niyan, nung 2015 pa, meron na pong mga Japanese na ginawa ho ito. At ang ginagawa lang po nitong pattern study ay nagpapatunay o nagve-verify kung repeatable nga ho ba at effective nga ho ba yung vegetable, meat, and then rice pattern. Bago ang lahat po, magkaroon po muna tayo ng konting review sa ating basic science. So, ganito po yun, no? Pag kumain po tayo ng pagkain, yung mga carbohydrates tulad ng kanin, noodles, pasta, tinapay, na-digest po yan at ang huli ay glucose. No? Ito po yung bago ko ma-absorb sa dugo at kumalat sa buong katawan. Yung mga proteins naman, amino acids, yung fats, nagiging fatty acids. Ngayon, pag nasa dugo na po yung mga yan, yung insulin naman ang tataas at ang gagawin niya ay siya yung magtatabi ng mga glucose na to, katulad na pupunta yan sa ating muscle at sa ating atay para ho hindi tumaas. At ganoon din po, minsan nalagay niya sa taba kung puno na ho yung muscle at saka yung liver. Ito po yung isang graph mula sa nature.com. Ito po yung blood glucose concentration. Pansinin lang po ninyo itong graph na to, no? Itong line graph. Pag kumain po tayo ng carbohydrates, anong nangyari po yung ating blood sugar ay tumataas po na yan. Okay? Ngayon, kung low carbohydrate meal or ang halimbawa kinain po lang po natin ay karne or taba, no? O kung ang ating carbohydrate ay yung matagal matunaw, ang ating blood sugar ho ay mas mababa yung ang pagtaas niyan. Ang katumbas din po nito, parang ganito rin po yung insulin secretion. Pag ang ating blood sugar ay tumataas, yung insulin ay hinahabol din po yan para ho maitabi yan yung blood glucose. Yan dahil alam po ninyo, alam ng katawan na masama yung masama ho yung mataas na blood sugar masyado sa ating katawan. Ang isa ring magandang reviewin yung pagkain, pag napunta sa stomach o yung sikmura, pagkatapos yan, ang punta niyan ay sa small intestines o sa maliit na bituka. Ngayon, kung mabilis po ang paglipat ng pagkain mula sa stomach doon sa small intestine, no, ang mangyayari ho yan ay mas mabilis hong ma-absorb. At pag na-absorb yan, doon po tataas yung ating blood sugar. Kaya, kung mapapabagal natin yung transit o pag-transfer
ng glucose mula stomach to the small intestine mas maganda dahil sa mas mabagal yung absorption at mas mababa yung blood sugar. Bakit kanyo? Paano nangyari yon? Kasi tingnan natin, ito po yung picture galing sa KenHub. Ito po yung stomach natin, yung sikmura, at makikita nyo yung binuksan sa loob, makikita nyo yung lining niya, yung lining na yan para mag-increase yung absorption para ng mga nutrients. Pag napunta tayo dito sa small intestine, ito po yung paggagamitin nyo ng microscope yung small intestine yung titingnan natin. Makikita nyo meron pong parang mga maliliit na daliri, parang microscopic size yan. Kaya po ganyan yung ating small intestine, para lumaki yung surface area. Kasi po yung surface area na yan po yung nag-absorb ng blood sugar, ng fatty acids, amino acids. Pero concentrate lang tayo sa glucose dito. So, dahil dyan, tumataas yung absorption ng by 30 to 600 times. Okay? So, kaya po gano'n dyan. Kaya kung mapapabagal natin yung transfer ng pagkain from the stomach to the small intestine, mas maganda. Ngayon, ang problema, halimbawa, kung iinom naman tayo ng soft drinks, lalo na yung regular na soft drinks o yung mga juice na matatamis, hindi po porket fruit juice yan healthy, hindi totoo yun palagi. Ang nangyari, pag dahil sa yung sugar doon, glucose, pag ininom natin, diretso po yan sa stomach at sa small intestine. Absorb agad, taas agad yung blood sugar. Siguro po nadinig nyo na yung gamot na Ozempic. Sikat po dito sa Amerika yun . Yung Ozempic po, yung gamot na pampapayat. So, ang nangyayari po sa Ozempic na yun, ang ginawa nila para gayahin itong mga incretins. Ang incretins, itong example GLP-1, tsaka GIP, mga acronyms yan. Masyado kasi mahaba, pero tama na tayo dito sa GLP-1 tsaka GIP. Ano pong ginagawa nitong mga incretins? Bakit sila ginawa ng gamot na kamukha nila? Una, nag-stimulate po sila ng insulin secretion. Pag nagkaroon ng insulin, bababa ang blood sugar. So okay yon para sa mga taong may diabetes at sa mga gusto magpapayat. Pangalawa, pinapabagal niya yung paglipat ng pagkain doon sa small intestine mula sa sikmura. So tawag delays gastric emptying. Pangatlo, yung mga taong binibigyan nito parang mabilis mabusog, kaya po sila naglo-lose weight, Kasi nga dahil bukod sa naiipon yung pagkain sa sikmura, parang feeling nila busog na, kaya konti pa lang kinakain, ayaw na nilang kumain. Punta na po tayo dun sa pattern study, yung ating subject ngayon, So meron po silang kumuha po sila ng mga subjects, ang edad ay mga 25.8. Tapos lahat ng body mass nila within normal. So hindi po masyadong payat, hindi po masyadong mataba. Ito po mga tao na to hindi po sila diabetic para mawala yung mga tinatawag na confounding variables. Ang ginawa nila, every week punta sila doon para kumain. Tapos after 1 week, balik na naman sila para sa ibang meal pattern. Papakita ko sa inyo yan. So total of 5 sessions po yan. Ngayon, ang nangyari po, ang ganda po sa study na to, yung mga subjects, yung mga participants sa study, sila rin po yung gumawa ng, yung 5 meals na yon, sila rin ang gumawa, Nasubukan ng 5 yon. Kasi po, pag gumagawa po kayo ng meal studies, ang minsan po meron pong tinatawag na mga variabilities sa genes, sa sleeping habits, sa physical activity, tsaka yung iba pang lifestyle. Kaya pwede gulo-gulo yun, Nagkakaroon ng parang variables. Kaya maganda po itong study na to. Ang kinain nila, pare-pareho lang ho. Isang 50 grams ng steamed rice or cooked rice, 100 grams ng chicken breast, walang balat, steamed for 10 minutes, at 180 grams ng bok choy or pechay sa atin, boiled for 3 minutes sa tubig. Ito po inubos sila within 15 minutes. Kaya kahit na pare-pareho yung kinain nila,
iba-iba ho yung pattern. Okay? Ito po yung pattern. Ito, 5 food intake sequences. So, ganito po yan. No? Magandang meron dito yung mga initial, yung ating acronym. So, una, vegetable first, and then meat and rice combination. Kaya magkasama yung MR. No? Vegetable muna, tapos meat rice combination. Tapos meat first before vegetable and rice. So, M/VR, vegetable rice combination. Tapos vegetable first, meat second, and then rice yung last. Kaya may hyphen yung VMR. Pang-apat, yung halo-halo, yung vegetable, meat, and rice, sama-sama sila lahat. At yung pang-lima, rice muna, tapos vegetables and meat. Okay, yan po. Ito po ang nakita nila. Okay, so mula umpisahan ho natin dun sa ano ho ba yung pinakamataas na blood sugar levels na nakita, sa anong meal pattern ang nagbibigay ng pinakamataas na blood sugar level pagkakain. No? Ito po yung rice bago ang vegetable, gulay at karne magkasama. Pangalawa, magkahalo-halo o sama-sama yung gulay, meat, and rice. Pangatlo, meat muna, tapos vegetable rice magkasama. Pang-apat, vegetable muna, bago meat and rice magkasama. At ang pinakamababang blood sugar sa lahat, no, sa 5 meal patterns na to, ay noong ang mga participants ay kumain muna ng gulay, pagkatapos ay kumain sila ng karne, at huli na yung rice. Okay, so vegetable, and then meat, and then rice or carbohydrates ang pinakamababang blood sugar. So ito po yung resulta nila. No? Gumawa sila ng graph doon sa kanilang paper, doon sa pattern study. At ginagraph ho nila itong blood insulin, itong ating glucose. No? Unahin natin itong blood glucose versus time. Yung time ho, bali ang ginawa nila, pagkakain nila dito sa 0R, no? Umpisa ng pagkain, kinuna ng dugo every 30 minutes. So merong 30, 60, 90, 120, 150, 180 minutes. So pagkatapos ito naman ho yung pagbabago mula sa kanilang dugo by millimoles per liter. So ano makikita ho natin? So pagkakain, ang taong pinakamataas, kung tinahon niyo itong kulay blue na merong asterisk, no? Iyan po ang pinakamataas na blood sugar level. At about 45 minutes, nagpipik ho siya. 45 minutes, no? At dito rin sa 60 at sa 120. Ang interesting po dyan, isa lahat po ng meal pattern. Pagdating po ng 3 oras or 180 minutes, mas mababa pa ho ang blood sugar nila kaysa noong nag-umpisa silang kumain. Okay? May paliwanag po yan. Ngayon, punta naman tayo dun sa extreme. Ano ba yung pinakamaganda? Sabi natin pinakamaganda yung vegetable muna, and then meat, and then rice. Kita niyo to. Ito po yung gray na line na ito, no? Yung nakikita niyo, trace ko po ng cursor ko. Yan, mababa siya sa 60, no? Pinakamababa siya sa 30, 60 minutes, no? Sa 90, so parang pinakamababa. Ngayon, meron po sa pag gumagawa po ng study, meron tinatawag na area under the curve. Ano po yun? So kung halimbawa, tingnan po natin itong linya na to ng kulay gray na to, no? Kung pwede kong makalculate itong area na to na nasa ilalim ng linya na to. Pwedeng tawag ko dyan ay AUC or area under the curve. Ang ginagawa ho dyan, sinusukat niya kung gaano ho ba karaming blood sugar meron yung tao doon sa panahon ng 180 minutes na yon. No? So, ang makikita ho natin, dito, pinapakita po to, ito, AUC 0 to 3 hours glucose. Ang pinakamataas na glucose ho, the whole time after nilang kumain, itong rice first and then vegetable and meat. Yan, pinakamadami ho siyang sugar sa katawan. So, sabihin, kung
The whole time, mataas yung blood sugar nyo, dyan po nagkakaroon ng mga pagbabago sa arteries. Pwedeng ma-damage yung arteries, depende ho sa tagal. At doon din na i-influensyahan yung ating immune system para maging pro-inflammatory. O, sa opposite naman, yung vegetable, meat, and rice, pakita nyo mababa lang siya yung isa sa pinakamababa. No? Ito, pinakamababa yung vegetable, then meat, then rice. Ito naman ay kino-compare ang insulin, pagtaas ng insulin versus time. Okay, bakit po mataas yan? Bakit po natin mini-measure yan? No? Kasi yung insulin po, alam po yung nagpapataba sa tao. No? Mas marami kang insulin palagi, mas marami kang tinatabi na taba. Kaya kung gusto nyong malaman kung anong diet ang pinakamaganda para mangayayat, magandang i-plot yung insulin levels. So, sumunod, since as para ba bang as expected, di ba? Kung ang mataas na blood sugar ay nung rice bago yung vegetable and meat, it follows na mataas din ang insulin niya kasi nga hinahabol ng insulin yung blood sugar para maitabi. Yan, nakita nyo, no? Siya yung pinakamataas. O, punta naman tayo dun sa opposite, sa extreme other end. Vegetable, meat, and rice, yung insulin niya, yung pinakamababa. Yan, ang pinakamababa within the 3 hours. Kaya yung area under the curve ng vegetable first and meat and then rice, siya yung parang siguro second sa pinakamababa compared sa vegetable, meat, and rice. No? Tapos ang pinakamadaming insulin ay itong rice first and then vegetable meat. So, ibig sabihin, anong makukuha natin ditong conclusion sa ganito? No? Isang maaaring conclusion dito ay kung ang pattern yung nagkain nyo ay rice muna, okay ba, soft drinks muna, tapos rice, tapos saka na yung gulay o meat, or minsan may iba nga po, puro carbohydrates lang, no? Pansit, tapos yung pansit, konting kanin, konting gulay. Ganito po pangyayari, no? Hindi po yung mag-gain weight. Ngayon, unless kayo po ay nagtitraining kunyari para sa Olympics, no? O kaya ba naghuhukay-hukay ng kalye o nagtitibag kayo ng bato, ay yung pwede ho yun. Siguro malamang hindi ho tataas ang ganyan. Pero kung typical po na sedentary lifestyle, hindi mo masyado ng exercise, ganito po ang mangyayari. So, titingnan natin dito sa insulin, no? So, parang, okay, pansinin natin to. So, kung mababa itong insulin nitong vegetable, meat, and rice combined, okay kaya siya? Well, balikan natin doon sa glucose. Tingnan natin to, no? So, ang vegetable, meat, and rice combined ay yung yellow line. Kita natin. Siya ho yung number 2 sa pinakamataas na blood glucose level. Yan. Kaya kahit na mababa yung insulin sa kanya, hindi rin po siya maganda dahil po sa mataas din po yung blood sugar sa kanya. Kaya tingnan nyo yung area under the curve niya, siya po yung number 2 compared doon sa rice before vegetable and meat combination. Sige, nandito na po tayo sa GLP-1. Yung incretin po, no? Pinaplot niya yung GLP-1 versus time, no? Up to 3 hours. So, ano po bang alam natin uli doon sa incretin? Ang ginagawa niya ay pinapataas niya yung insulin para bumaba yung blood sugar. Pangalawa, nagbibigay ng feeling ng fullness, parang busog ka. At pangatlo, pinapabagal niya yung gastric emptying time. No? So, ibig sabihin, maganda po yan lahat. Lahat ng unang ginagawa ng incretin nagpapababa ng blood sugar. So, tingnan ho natin sa vegetable first, then meat, then rice. Ang pinakamarami pong gumagawa ng GLP-1 yung pong vegetable, meat, and rice first. No? Yan ang pinakamabilis. In fact, doon sa tinatawag natin area under the curve, siya yung pinakamadami, no? Pinakamadaming napoproduce na incretin. Yeah? Kaya parang di nyo na kailangan mag-Ozempic kung ganito pong pattern ang gagawin nyo. Ang mangyayari pa niyan, yung weight loss nyo ay dahan-dahan.
Hindi ho bigla-bigla, no? Hindi ho kayo magkakaroon ng Ozempic face. Yan. Ito naman po, no? Ito po yung tinatawag na ghrelin. Ang totoo po niyan, pag nagugutom na tayo, meron hong hormone na tumataas, no? Dahil ho, ang tawag po diyan ay yung ghrelin, Ghrelin, no? Bihira lang yan mabanggit sa atin, pero nandiyan po yan sa katawan natin. So ang ghrelin na yan, pag tumataas po, ibig sabihin parang sinasabi sa brain natin na time na para kumain. Okay, so sa 5 meal pattern na to, ano po yung pinaka madaming napoproduce na ghrelin? Ang dito, makita natin itong blue line na to na rice first and then vegetable meat combination. Pagdating po ng 3 oras, siya po yung pinaka mataas. No, yan makikita niyo. So, ibig sabihin, pag rice first and then vegetable meat combination, madaling magutom. Kaya dati, alam niyo, nung kumakain ako dati pa nung oatmeal sa umaga, breakfast, kasi sabi heart healthy daw, di ba? Pagdating pa lang ng 3 hours, gutom na ako agad. Tataka ako, bakit kaya ganon? Yun pala, dahil dito sa ghrelin. Ngayon, tingnan naman natin tong vegetable, meat, and rice combination. Nasaan siya? So, ito po, pagdating po ng 3 oras, siya yung pangalawa sa pinakamababa, yung ating vegetable, meat, rice combination. Nagbibigay po ng isa sa pinakamababang ghrelin o hunger hormone. Ibig sabihin, pagdating ng 3 oras, malamang hindi pa gutom yung mga participants. So, ibig sabihin, ayaw pa nila siguro gusto kumain. O, ito na po. So, ang gagawin natin, pagsasama-samahin natin based doon sa isang, meal pattern, kung ano bang nangyayari. No? Kasi medyo baka nakakalito lahat yung kanina. Pero ito, so ano ang nangyayari kung kumain ka muna ng rice o ng bread muna o ng pasta muna at pagkatapos yun, meat and vegetable ang kinain nyo? Ano mangyayari? Well, base po doon sa study na to, ang mangyayari, magkakaroon ho kayo ng glucose spike. Sabihin, after 1 hour malamang, magiging above 155 milligrams yan or 8.6 millimoles. At mangyayari po yan, ito po yung mga pwedeng ma-damage yung arteries at maging pro-inflammatory ang ating immune system. At dahil po sa ito nagkakos ng insulin spike, ito po yung sa lahat ng meal pattern, ito po yung nakakataba. Hindi naman kayo agad lolobo sa isang araw. Pero ito po ay nangyayari sa dagdagang araw, sa paglipas ng araw, ng linggo, ng buwan, ng taon, makikita niyo, pabigat po tayo ng pabigat kung iyan po ang ating kakainin. Ang pangatlo, mas mabilis ang transit ng glucose doon sa small intestines mula sa stomach. Ibig sabihin, rapid absorption. So, yan po yung magpapaliwanag kung bakit tayo mayroong glucose spike. Pang-apat, ang nangyayari dyan ay nagkakaroon ng blood sugar crash. At sa blood sugar, pag mababa yung ating blood sugar, pagdating ng 3 oras, at kasabay nyon, mataas yung hunger hormone, ano nangyari? Gusto mong kumain ulit. Kain tayo ulit. Kain na ng merienda, so kain ng halo-halo or banana Q, kamote Q. Tapos, nauulit na naman itong glucose spike, insulin spike, rapid absorption, blood sugar crash, paulit-ulit. Kaya tinatawag natin, tawag ko na wash, rinse, and repeat. Ito po yung vicious cycle. So, kung patuloy po yung mangyayari, kung 1 episode lang, halimbawa, nagpumatid kayo ng party, hindi ho masama. Pero kung halimbawa, sa araw-araw ho, ganyan ang nangyayari, ang kinabukasan po ay palabang. No, magkakaroon kayo ng heart attack, ng stroke, type 2 diabetes, dialysis. Pwede rin po dyan, ka-related po din yung Alzheimer's dementia. Yung Alzheimer's dahil din po yan sa inflammation. At marami po yung sinasabi na ito po ay type 3 diabetes. At marami rin po yung sakit na ibang kasama itong mataas na blood sugar na hindi ko pa nababanggit. Pero pag-uusapan natin sa future videos. So, kung ang mangyayari po natin, sabihin natin na yung sa pattern na rice, then meat, and vegetables, no? Or kung ang gagawin lang po natin ay puro sweets lang po, no? 3 times a day na meals na rice first, tapos
merienda sa gitna, at meron pang midnight snack, ang mangyari ho yan, itong pattern na to ay lagi hong hindi na ho bababa yung blood sugar, lagi na po niyang mataas. At yun po yung pinaka-delikado sa lahat. Okay, so punta na tayo doon sa pinakamaganda hong meal pattern. Ano yung pinakamaganda? Yung gulay muna, and then karne, and then yung carbohydrates, ano? O yung rice. So, bakit? Ano nakita natin based doon sa study? Ang nakita ay mas mababa yung 1 hour blood sugar niya, no? Pangalawa, walang insulin spike. Ibig sabihin, hindi lang siya tataba, hindi tataba, kundi pwede pa hong mag-lose weight, no? Ito po yung mga kilala ko po na ginagawa itong vegetables and meat and rice, yung mga nirecommend ko sa kanila. Tuwan-tuwa sila dahil daw po sila ay naglo-lose weight ng kahit na hindi nagfa-fasting, no? So, pangatlo, yung blood sugar niya na may maintain, no? Hindi ho tumataas, hindi ho nagka-crash. Pang-apat, yung hunger hormone, yung ghrelin, hindi tumataas. So, ibig sabihin, matagal sila bago magutom. Ang pinaka-importante, since yung blood sugar nyo ay controlled, then alam mo makakaligtas kayo mula doon sa 8 out of the top 10 causes of death in the whole world, no? Yung mga top 10 causes of death, kung yung strokes, cancer, yung cancer po related ho yan sa diabetes tsaka sa obesity, no? Yung mga heart disease, yung infections, pulmonary infections, yung mga taong namamatay sa pneumonia ay dahil sa mahina ho yung kanilang immune system, dahil sa pro-inflammatory. Yung mga isa pa sa top 10 ay yung diabetes at yung kidney failure. So yung kidney failure, dahil po yan sa high blood at dahil po yan din sa diabetes na related din ho sa high blood sugar. Dahil sa previous video pinakita ko na yung mataas sa blood sugar ay isa pong major contributor doon sa hypertension. O sige, ito, bilisan po natin. No? So, ano bang ginagawa ng vegetable meat carbohydrate sequence para bumaba ang blood sugar? Una, nag-stimulate ho siya ng GLP-1 o ng incretin, kaya nag-sisikret agad ng insulin. So, anong importansya yun? I mean, pare-pareho naman sila nag-sisikret ng insulin eh. Bakit maganda yung kung vegetable and meat? Kasi po, pag kumain ng vegetable and meat, katulad ho ng nasabi natin kanina, nagsisikret ho ng insulin pero hindi naman tumataas yung carbohydrate. So, ang maganda niyan, yung insulin ho natin, bago kainin yung rice, naka-standby na ho yan, yung insulin. Kaya pagdating ho ng rice at pagka-absorb, nando na sila agad at tinatabi na agad nila. Hindi, para ho bang ganito, no? Yung kunyari gagawa kayo ng bonfire, no? Medyo malaking bonfire. Maganda meron kayong timba ng tubig dyan. Para kung sakali mang biglang kumalat, umihip yung hangin, kumalat, may pampatay agad. May fire extinguisher kayo. Hindi ho ba yung parang pupunta pa sa bahay, malayo, no? Tapos saka babalik, pagbalik nyo, mataas na yung apoy. Kaya yun po yung ganda na ang early incretin secretion. Ang pangalawa, yung vegetable, then meat, then rice meal pattern ay pinapabagal niya yung paglipat ng pagkain doon sa stomach to the small intestines at nadidelay yung glucose absorption, naiiwasan ng glucose spike. Pangatlo, yung vegetables and meat pinapababa niya yung glucagon hormone. Yung glucagon hormone, ito po yung hormone na to na ang trabaho nito ay opposite dun sa insulin. Yung insulin ho, ang ginagawa, pinapababa niya yung blood sugar. Yung glucagon, pinapataas niya yung blood sugar. So, bakit may ganun yung katawan ng tao? Kasi po, sa kasaysayan ng tao, hindi naman ho laging madaming pagkain eh. Minsan walang makain. No? Yung mga hunter-gatherers o kaya man, yung mga farmer, kung nasira yung pananim, walang makain. So, hindi agad necessarily na mamatay ka sa gutom kung wala kang makain ng 1, 2, 3 araw. Minsan ka, pwede ho ng mga 2 linggo, 3 linggo na hindi kumakain eh. Paano nangyari? Kasi ho, dahil dito sa hormone na glucagon. Ang ginagawa ho niya, mine-maintain po niya yung blood sugar level natin kahit na walang makain. Ang problema, ngayong marami na available na yung pagkain, mura, hindi na masyado nagagamit at glucagon. At
kapag nagkaroon ng diabetes yung tao, itong glucagon na to ay lumilitaw po ito. At nagdadagdag po siya doon sa pagtaas ng blood sugar. Okay? So, itong meal pattern na to, pinapababa niya ang glucagon kaya bumababa ang blood sugar. So, yung GLP-1, ang feeling mo, busog ka. Tapos, yung bulk ng gulay, pag kinakain natin, nagpapabigat sa tiyan. Kaya parang, ayaw mo nang kumain ng mas maraming kanin. Itong pang-anim, aking theory ko lang po ito. No? Pero ang nangyari, kung isipin nyo ulit yung ating drawing dito nitong villi, kita nyo dahil surface area, di ba, para mag-increase yung absorption. Ang ginagawa ho ng palagay ko ng gulay, ang ginagawa ho niya dumidikit sa kanya yung mga carbohydrates, yung mga glucose molecules. At imbis na dumikit doon sa side ng small intestine. So, ibig sabihin, kalaunan, pag pumababa ho yan sa small intestine, mahaba ho yun 21 feet. Pagbaba ho nyo, doon pa lang siya ma-absorb. Kaya ang mangyari, imbis na mag-spike yung glucose, dahan-dahan ang pagtaas ng glucose absorption at hindi naiiwasan ho yung spike ng blood glucose. Yun po yung nangyayari dyan. Kung sa tingin ninyo ay mayroong makikinabang po din sa information na shinare ko sa inyo sa presentation na to, sa inyong mga kaibigan, mahal sa buhay, kamag-anak, kung sa tingin nyo na, may diabetes siya, ito gusto niya mag-lose weight makinabang siya dito, pakishare na lang po. At kung may katanungan ho kayo, comment nyo lang ho dun sa baba. Tapos maglalagay din ho ako ng links kung ano yung glucometer na maganda. Ang recommended ko ay kung nasaan man kayo, doon kayo bumili ng glucometer. No? Huwag na kayo magpabili sa ibang bansa. Kasi kailangan po niya ng refill minsan ng test strips at ng mga lancets. At baka hindi available. Baka masyadong malayo pag naubos na. Kaya mas maganda yung local. Sa Pilipinas na bibili yan sa online, sa internet. No? Kaya hindi po yan kailangan ng prescription. Yung mga yung continuous glucose monitoring naman good for 2 weeks. Hindi nyo na kailangan tasukin ang sarili nyo. Kaya lang, good for 2 weeks lang, bibili uli kayo. Kaya alam nyo, marami pa akong gustong i-share sa inyo. No? Siguro tambak pa ho. Yun sa aking website, mga 900 articles po yan. Lahat po dyan tungkol sa paano kayo magiging healthy nang hindi gumagastos ng malaki. Kasi magastos ho yan. Yung sa iba, makuha na pabibilin nyo. Pero ito, halos walang gastos. Kaya, subscribe lang ho kayo para marami po kayong mapakinabangan. Okay, so hanggang sa muli ho, sana po maging maganda ang inyong araw at ang inyong gabi. Sa muli po natin pagkikita.